for today's vlog. Dumating na ang aking TEMU. Kaya buksan na natin ang TEMU. Ako lang mabukas, Day. Ari na din gunting. Wala pa, hindi na isa-isa ko pa. Ano yung gunting man? So, ang first natin na item is salamin. Hala ka nami, ang ganda. Di ba? Yan, and then, kuha ko da. Dali buksan ta. Kuha ko da, day. Ito doon. Oo, dali So, first item yung salamin. Then, next is what is this? Hindi na pagkuha na. Kaya maguba na. Oo, ako na. Yes, itong bag. Oo, ang ganda ng bag. Itong TEMU. Kakapal. Hindi ka daw kay mga mahulog. Kakapal siya. May pouch pa. May zipper. Malaki siya, malaki. Pangpunta ko ng City of Bacolod. Ang ganda, next, dali gai ko. Next is stand. Ay, maliit pala siya. Guntingan ka na? Guntingan na. Maliit pala ito. Ito parang matibay siya. Maliit siya na version. Nabagsak agad. Hindi naman siya na zero. Ba't ang hirap? Wala, din siya pala, Mahaba din pala siya, Day. Ano nga ba kaya? Pag magaan siya. So, ito yung niya, lagayan ng cellphone. Gusto ko yung adjust para matapit mo siya. Mahaba siya. Pero pwede siya pang vlog. Okay. Next one. Next na. Oo, next na. Sabi yung assistant ko, ang bagal ng assistant ko. Wow! Shoes! Wow, ito yung shoes. Ay, magaan lang siya. Gusto ko yung mga ganitong shoes. Yan. Ganda. Next one. Next na. Ang next. Next is this. Ito yung pop-free nila ng TEMU. Ito is yung wow.
Okay din to. Free din ito. Ganyan. Medium size din yung kinuha ko. So, hindi ko alam kung kasya siya. Try ko muna. Mahaba siya masyado sa akin. Pero, sakto lang yung sa waistline. Pero sobrang haba niya sa akin. Dapat naka-heels ka nito. Ang last one is ito. Yung bangs. Tingnan, aray yan. Aray yan, oh. Ay, bulang. Ay, oh. Hindi na pagunting nga ha. Magunting rakam ng bangka. So, ito yung buko. Ay, yung bangs. Parang tanga.